hindi kaya para makita sa vlog. Oh, man, hindi. Kung kita balik at kita sa barangay, ito makan sa barangay mangulit kayo. Oh, dito ra kan. Para dito kita magbarangkuan ng gamay, no? Dili sila mo dyan. Dito ra kan. Kanat mo dito. Sige para sa iyo. Pag naman tayo ni ito ka mag-abot sa barangay. Tumadot mo kami sinumalik sa Kali kay mapicture kita kanan dili yo. Sila pagarian sila ka mapicture anita. Picture check pa. Pagarian sila ka mapicture. Ay, dalita. Oh, grabe ako ba sa Delay das man. Wow. Kapog tanan kay ara picture. Uy! Ako kanon na basta. Join ka mga diri ko mas gantihan. Ikot para dili para makita okay, 1, 2, 3. White na white. 1, 2, 3. Vlog ka mo tanan, no? 1, 2, 3. Okay lang po sa ani. Ito may lang po. 1, 2, 3. Toro kay maabot naman tayo sa tinanan eh. Toro kay Ismailan. Tapos mag-selfie ra ka sa to. Okay. 1, 2, 3. Smile. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, pag-selfie ka. Kuha, oh. Yan, selfie. Ay, kuha. Thumbs up kita na lang. Tapos, hey! Ay, Thumbs up. One, ulit. Dako ka na budget ko ba? Kina. Kaya tayo Meron mo mag
Ipakuha lang kan mo activities. Manghinaw. Na. Ano na mo? Lajuan na Parang mo. budget ng taga-isa. Pagulan sa stand bro kay magkaroon. Ama tayo bata-bata. Ito pa isa. Kung ani, gano'n po ang ito sa EJ ba yan? Ano yung bata suko asis? Ikaw ba budget ka? Apa ba? Dari lagi tagdaan ba no? Bay, bay. Pagante pa. Asa may mo ice candy. Mau gani wa ko Yo, wawan tingog, nagsuroy ba? Karang nagsuroy, balik bakante pa na. Uban ka sa ilaha. Lagay, mas amin sila ma'am. Wala, makapas mo na muna. Dia makan sa ida puro. Dali sama ka para. Ilan lagi daw officer sa Puro? Ito ikan, kay mo nila dapat i-change. Yang ginakaraan